Yo, what's up mga idolo? Balita dyan, welcome back. So, for today's video mga idol, basic tol tuno muna tayo mga idolo. Ay siyempre mga idol, bago natin simulan ito mga idolo, ay siyempre hindi mawawala yung pangmalakasang shoutout ni Kuya Koy. So shoutout muna tayo sa mga supporter natin mga idol. Shoutout dito kay Jan Rinalgan, aspiring fighter her idol. Shoutout sa iyo, shoutout kay Jan Lord Bersusa. Shoutout sa iyo idol, shoutout naman kay Rimos Lagido. Shoutout sa iyo boss, shoutout naman dito kay Gretel Camarillo ng Cebu. Shoutout sa iyo idol, shoutout dito kay Edwin Barrios. Shoutout sa iyo idol. Shoutout dito kay Ribic Maglasang. Shoutout sa iyo idolo. Shoutout kay Junel Colonia Roldan. Shoutout sa iyo idol. Shoutout kay Elionalda. Shoutout sa iyo idolo. Shoutout dito kay Jonas Guli. Shoutout sa iyo idol. Shoutout dito kay Kapilitan Albert. Shoutout sa iyo idol. Shoutout dito kay Jason Mangila. Shoutout sa iyo idolo. Shoutout naman dito kay Matt Templa. Shoutout sa iyo idol. Shoutout dito kay Ria Mutia. Shoutout sa iyo idolo. Shoutout kay Jeffrey Rubilla. Shoutout sa iyo idol. Shoutout kay Saldi Samura. Shoutout sa iyo idolo. Shoutout kay RC Alcorin. Shoutout sa iyo idol. Shoutout dito kay Jomar Raminto. Shoutout sa iyo idolo. At shoutout dito kay Jason Suerte. Shoutout sa iyo idol. Shoutout naman dito kay Rogelio Rosaldo. Shoutout sa iyo idolo. Shoutout naman dito kay Carlos Manyas Jr. Shoutout sa iyo idol. Shoutout kay Wilfredo Rego. Shoutout sa iyo idolo. Shoutout dito kay Evangelista Kit. Shoutout sa iyo idol. Shoutout dito kay Rainer Bahoy. Shoutout sa iyo idolo. Shoutout naman kay Archer Villanueva. Shoutout sa iyo idol. Shoutout kay Kim Asibo. Shoutout sa iyo idolo. Shoutout dito kay Alberto Moreno. Shoutout sa iyo idolo. At shoutout dito kay RG Kilala. Shoutout sa iyo idol. Maraming salamat sa suporta niyo mga idolo. So ito yung content natin ngayon mga idolo. So ito yung tinatawag na bald seat cutter mga idol, no? Bald seat cutter complete yung tawag dito mga idolo. So okay. So saan nga ba ginagamit si bald seat cutter mga idol? So ito si bald seat cutter mga idolo. Ginagamit ito pang lapping sa seating ng balbula mga idolo, you know? Dito alamin natin yung parts ng bald seat cutter na to mga idolo. So shout out sa lahat ng mga aspiring fighter, no? Lagi niyong tatandaan dito sa barko ay hindi lang puro tayo welding or fabrication mga idol. Hindi lang dyan umiikot yung trabaho ng Peter mga idolo. Bilang isang Peter, dapat alam din natin kung paano gamitin ng tama yung mga tools sa workshop at kung ano yung tawag dyan mga idol. No? Ito yung parts ng bald seat cutter mga idol. So ito yung tinatawag na cutter. No, bale apat yan. No? So yan o. So bawat isa nito may sizes ito mga idol. So ito, itong maliit 1 inches mga idol yung size nya. At ito namang isa 2 inches mga idolo. At ito namang isa 3 inches mga idol. At itong pinakamalaki, ito naman yung 4 inches mga idolo, no? So ito naman, ito yung spindle na tinatawag mga idol. So ito yung body adjuster screw mga idolo. So ito yung tinatawag na fixing bit mga idol. So ito naman yung adjuster screw mga idolo. At ito yung lock nut. Siyempre ito naman yung handle mga idol. Ito yung balbula natin mga idolo, diba? So yung seating ng balbula natin, yung nasa loob na yan. So, lagi yung tatandaan, titingnan nyo yung seating ng balbula kung ito ay naka-level or naka-slant or naka-degree. Ngayon, pag yung seating ng balbula nyo ay naka-level, ibig sabihin, pantay lang, yung gagamitin yung talim dito sa cutter natin ay ito. Diba? Pag naka-level yung seating ng balbula, ito yung gagamitin nyo na ano, na talim. Kasi dalawa to eh. May naka-slant or may naka-degree at saka may naka-level lang. So, ayan ha. Dito, napaka-simple lang. I-assemble to mga idol, no?
So ito, ito yung body ng adjuster screw. Ilalagay mo lang ng ganyan, di ba? Napakasimple lang gamitin ito, mga idol. Eh sabi ko nga kanina, kung hindi mo pa nakasalamuha to, for sure hindi mo alam kung paano gamitin to, di ba? So ayan, nakaganyan. Tapos itong ano, adjuster screw. Adjuster screw, mga idol, ilagay mo ng ganyan. Oh. Tapos itong spindle, ipasok mo ng nakaganyan. Tapos ito namang cutter. Iganyan mo. Oh, di ba? Tapos nut, ilagay mo dito ng ganyan. Na. Tapos handle. Yan. So ito na, yung bulb cutter complete, mga idol. Ganyan na, no. Ito yung bulb natin. So yung gagawin mo dito, mga idol, bali maghahanap ka ng cutter na magkakaasya dyan sa loob, di ba? Yung makakaikot yung cutter mo ng maayos, hindi yung masikip, di ba? Yan, no. Ganyan. Kita nyo? So yan, goods na yan. So bali 3 inches yung cutter na gagamitin natin. Yan o, nakakaikot ng maayos, nakakagalaw ng maayos sa loob yung cutter natin, mga idol. So, okay. Ito yung spindle natin, yun o. So, ganyan mo lang dito, o. Pasok mo. Tapos, ito naman. Yan. I-fix natin, mga load, eh, gamit itong bolt, no. Yan yung purpose ni fixing bolt, ni fixing bit, mga idol. Yan. Yan o, di ba? So, para pag naglapping tayo, itong ano natin, itong bulb seat cutter natin, mga idol, ay hindi siya gagalaw. No, hindi gagalaw. Kasi nga, naka-fix na itong fixing bit. So, ito, ganun yung purpose ng fixing bit, mga idol. O. Yan o, di ba? Hindi na gumagalaw. O. Yan. Yan yung nakabisik. O. O, ganyan na siya, mga idol. O. Ganyan na yung forma, mga idol. O. So, ngayon, yung gagawin nyo dito, ay dito lang kayo mag-a-adjust. Ano? So yung pag-adjust nyo dito sa adjuster, dahan-dahan lang. Huwag nyong bibiglain ng ganun. Diba? Kasi pag in-adjust nyo ng biglaan ng ganyan, mga idol, yung mangyayari, yung cutter natin doon sa loob, yung cutter, kakagat yan ng malaki. Kaya yung mangyayari, pag inano mo to, pag pinihit mo to, itong spindle na to, matigas. Ngayon, pag pinirsa mo, may tendency na mabungal yung cutter natin. So yung pag-a-adjust nito, dahan-dahan lang. Parang chicks lang ba? Huwag mong bibiglain. Dahan-dahanin mo lang. Bandang huli, bibigay din yan. O, ganyan lang yan. Wow! So dito tayo mag-a-adjust. Pag itong adjuster, pinihit nyo ng ganyan, inikot nyo ng ganyan, clockwise. Yung mangyayari, itutulak niya itong spindle pababa. So ngayon, pag tinulak niyang spindle pababa, yung mangyayari, yung cutter doon, kakagat yan. Kakagat doon sa seating ng balbula natin. Okay? So, gaganyanin nyo lang, oh, mga idol. Oh, ganyan nyo lang. Oh. Yan. Ngayon, pag nakaikot na kayo ng isang ikot, eh, luwagan nyo itong lock nut. Ito, ito. Luwagan nyo. Tapos, adjuster. Adjust ng kunti. Yan. Pakunti-kunti lang. Huwag mong lalakihan. Kasi pag linakihan mo yon, matigas. Matigas ikutin ito. Tsaka may tendency na mabungal yung cutter natin. No. Ano? Tapos ganyan na naman, no. Oh. Ikot ng ganyan. Ngayon, pag ikot nyo, pag nakaramdam kayo ng tigas, ibalik nyo ng ganyan. Ibalik. Tapos, oh, balik nyo naman ng ganyan, no. Ikotin nyo. Pag nakaikot kayo ng isang revolution, oh, luwagan nyo to. Luwagan nyo yan. So, adjust na naman kayo ng konti. Ito dito, adjuster, oh. Adjust ng konti. Oh. Tapos, ilock. And then, ikot. The same procedure pa rin, mga idol. Hanggang matapos natin yung seating ng balbula. Hanggang malapit natin ng maayos. You know? Tapos, tingnan nyo yung seating sa loob. Kung okay na ba. Kung goods na yung pagkalaping. No? O yan, di ba? Pag nakita nyo na okay na, so, okay na yan. Di ba? Pwede nyo na ibalik yan. So, ganyan lang kasimple. No? So, ayan, no? Mga aspiring fitter natin dyan, mga fitter trainee, yan. Panoorin nyo to, mga idol. Dahil for sure, talagang makakasalamuha kayo nito sa barko. Okay?
So hanggang dito na lang yung video ni Kuya Akoy, mga idol. Baka naman, don't forget to share this video, mga idol. Maraming salamat sa suporta. Pakilike na rin, mga idol. Okay, bye bye. See you next time, mga idol.